Oh, yung kasama ko ngayon lang, nasusunog yung trailer niya, wala na, hinihintay namin yung fire truck, wala na, malayo pa yung fire truck. Dito pala sa kalagitnaan ng kwan. Jalan tu tiba madani. Aywa. Awal ibu. Dito sa kalagitnaan ng bundok. Oh, wow! Okay. Wala na, oh. Nasunog ito yung driver, taga Jones, Isabela. Wali. Dekat. Oh, wala na, mga fire extinguisher, tulong-tulungan na kami. Hey. Wala na, oh, tinulungan namin na kuan, baliktarin na yung trailer. Wala na, oh. Ngayon lang. Yung isang Pilipinong kasama ko, yun yung driver. Taga Isabela na naman. Jones. Patrick ang pangalan, oh. Babaliktad na namin yung kuan. Wala, hindi niya kaya, wala. Wala na, nasunog na ngayon lang to, ngayon lang. Nagasusunog, mainit na kasi ang panahon dito sa Saudi. Nandito pa lang ngayon sa kalagitnaan ng kwan, bundok. Tinawagan namin yung fire extinguisher, wala. Ayun na yung pulis, oh. Oh, ngayon lang to, yun ang driver. Taga Isabela Diyos, yun yung traktor niya, tinanggalan namin. Nagasusunog, mainit na kasi. Yun ang truck ko, nakita ko kanina, sinignalitan ko, nagsunog. O ngayon lang to. Wala na, hindi namin kaya. Nagtulong-tulungan na namin yung mga fire extinguisher namin. Ayun yung driver, taga Jones, Isabela. Nasusunog na tong trailer niya, oh. Oh, parehas na Pilipino kasama ko sa kwan, sa kumpanya. Wala na, sunog na. Hinihintay namin yung fire truck. Oh. Nasusunog na to. Wala na, masusunog na to. Tinanggalan namin yung truck. Ito na yung traktor. Taga Isabela yung driver. Ayun yung driver nasa likod. Si Patrick ang pangalan niya. Kasama ko sa kwan, kumpanya ko. Yun yung trailer ko.